Nag-chat na naman. Masantos, yang araw si kayo namin. Ito po ang inyong makakasama ngayong hapon pong ito, Lynette Iris Paed. Sa loob po ng 30 minuto ay atin po itong pag-uusapan ang mga issue, tatalakayan ng iba't ibang mga balitang nagaganap, hindi lamang po dito sa lalawigan ng Pangasinan, kundi sa loob at labas din ng ating pong bansa. Para sa iba pang mga detalye ng ating pong mga pag-uusapan ngayon pong hapon na ito, ilan po sa mga balita na ating pong tatalakayin, ilang milyong residente sa Mexico pinalikas dahil sa pag-alboroto ng bulkan, food stamp program, raratsyada sa buwan ng Hulyo, at government executives humarap sa sugar smuggling probe ng Senado. Para naman sa lalawigan ng Pangasinan, danger na ang ating heat index na naitatala ng GOST Pag-asa. Atin din pong makakapanayam mamaya si Mr. Michael Sullivan, ang Municipal Tourism Officer sa bayan naman ng Asingan. Para sa ating unang balitang ating tatalakayin, balita muna tayo sa balitang international. Muling nagiging aktibo ang Popocatépetl volcano sa Mexico, kung saan pinalilikas ang mga residente dahil sa mga nasabing pagbuga nito ng mga makakapal na abo at marami ang mga flights na antala sa may Mexico City. Isinara rin ng mga otoridad ang ilang operasyon ng gusali, ganun din ang pagkansela ng klase. Aabot sa 25 milyong katao ang naninirahan sa 60 miles radius ng bulkan sa Mexico sa pagitan ng Morelos, Puebla at State of Mexico. Maguguntang noong araw ng Linggo, itinaas ng National Civil Protection Coordination o CNPC ang kanilang volcanic threat sa Yellow Phase 3. Binalaan din ng mga otoridad ang mga karatig na bayan na makakaranas sila ng pagbuga ng abo mula sa bulkan. Kaya sa ating pong mga tagapanood ng ating pong programang ito, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, mayroon po silang mga kamag-anak na naninirahan sa may Mexico, ay dapat po natin silang kamustahin, lalong-lalo na po sa ngayon, para naman malaman po natin kung ano ang kanilang kalagayan. Hey, I like you. Diba, mga kababayan? Dapat ngayon pa lang ay alam na po natin kung ano po yung mga dapat nilang kailangan at kung ano po yung kanilang sitwasyon sa ngayon. Hindi po pwede na porket yung mga kamag-anak mo natin ay nasa ibang bansa ay kayo palagi yung kanilang chinecheck. Dapat paminsan-minsan i-check nyo din naman sila kapag nandiyan naman po sila sa ibang bansa. What's up, Dad? Diba? Para naman, hindi yung pera na lang, pera-pera na lang ba tayo ngayon? Hey, I like your attitude. Kasi, 'di ba, pag nasa ibang bansa ka, iba din naman yung buhay nila iba yung buhay nila doon. Kapag ikaw din na nandito sa Pinas, na naiwan, hindi pwede na palaging ikaw yung sinusuportahan naman nila. Hey, I like your attitude. Kailangan galaw-galaw din, kumustahin po natin yung inyong pong mga kababayan, yung inyong mga kamag-anak na nandyan po sa ibang bansa rin. Can I help you? Diba? Yung kahit na malayo sila, dyan sa may Mexico City kung saan may umalborotong bulkan. Kahit na yung inyo pong mga kamag-anak, mga kaibigan, hindi po dyan sa mismong nabanggit po natin na lugar, kumustahin po natin sila araw-araw. Kumustahin natin sila kung ano na ang kanilang sitwasyon, okay lang ba sila. Lalo na ngayon, mga kababayan po natin, ay pinag-uusapan po yung kanilang mga mental health. Hey, I like your attitude. Para naman, hindi naman po sabihin ng inyo pong mga kamag-anak na nasa ibang bansa na iisa lang yung inyo pong inaabangan para po sa kanila. O, diba? Big clap kayo pag ganyan. Pag iisa lang yung inaabangan ninyo sa mga kababayan po natin, mga kamag-anak po ninyo na nasa ibang bansa, parang baka ayaw na nilang umuwi kapag ganyan ang mga nangyayari. Kaya ngayon, sa mga tagapanood po natin na ating programang ito, ang Inside Pangasinan, kumustahin po natin, sabay-sabay po natin kumustahin ang kanilang mga kalagayan. Hey, I like your attitude. Para naman sa iba pa mga balita,
Ito ang food stamp program, raratsyada na sa buwan ng Hulyo. Ito, balak na pong simulan ng gobyerno ang pilot run ng food stamp program kontra gutom sa darating na Hulyo. Kung saan isa sa kanilang pilot program test area ay ang Northern Luzon. So sa ngayon, na mga kaibigan, hindi pa po natin alam kung saan po mismo sa may Northern Luzon. Pero nabanggit na po yan na sa Northern Luzon ang isa sa kanilang mga pilot area. Ang mga target na benepisyaryo ay makakatanggap ng food credits na nagkakahalaga ng 3,000 piso na magagamit sa pagbili ng pagkain mula sa DSWD accredited local retailers. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang implementasyon na mukhahing food stamps ng Department of Social Welfare and Development Authority o DSWD ay magiging malaking tulong para sa mga mahihirap na Pilipino. Ang programa sa pakikipagtulungan sa Asian Development Bank o ADP, nabatid na nagbigay ang ADP ng halos $3 million para sa 6 na buwang pilot run na kanilang program. Binigyan din ng Pangulo ang napakaraming pagkakataon na ibinigay ng ADP sa Pilipinas, habang binibigyang diin niya na mayroong pakikipagtulungan sa pagitan ng ADB at Civil Service Commission o CSC sa digitalization ng mga serbisyo at operasyon ng naturang ahensya. Sinabi ng Pangulo na ang ADB ay naging mahalagang bahagi ng mga plano sa pagpapaunlad ng bansa dahil sila ay naging matatag at maaasahang katuwang sa pag-unlad ng Pilipinas. Nakipagpulong si Marcos kay ADB President Masatsugu Asakawa kasama ang iba pang opisyal noong Lunes, kung saan tinalakay nila ang ilan sa mga programang naisakatuparan sa Pilipinas kasama na ang kanilang mga nagawa. Nilinaw naman ni Gatchalian na maaari lamang gamitin ang food stamp sa pagbili ng pagkain kung saan ang kalahati ng basket ay ilalaan para sa mga carbohydrate na pagkain, 30% para naman sa protina at 20% para naman sa mga taba. Ito po sinasabi po na programa ng DSWD na food stamp. Ito po, pwede po ito para din doon sa mga 4Ps. Kasi hindi po kasi sa mga iba, akala nila kapag isa ka ng benepisyaryo ng isang programa ng naturang ahensya, hindi ka na pwedeng sumali pa doon sa ibang mga programa ng ahensya na yun. Pero dito sa food stamp ng DSWD ng ating gobyerno, pwede pa rin na sumali yung mga 4Ps. Kaya nga lang, mga kababayan, hindi po pwede na yung 3,000 piso doon sa inyong mga food stamp ay gagamitin nyo lang para doon sa inyo pang mga bisyo. Can I help you? Kasi 'di ba, yung iba ang ginagawa nila kapag meron silang natatanggap na financial grant, subsidiya galing sa ating pong gobyerno, minsan yung kanilang ATM, sinasanla pa nga nila yan eh. What's up, Doc? Kaya nakakahiya yung iba. Imbes na para sa kanila yung mga binibigay na serbisyo o yung mga benepisyo na galing sa gobyerno, binibigay pa nila sa ibang tao kasi yung iba nagkakautang, yung iba naman walang maibayad, walang pangkain. Kaya yung pera na dapat ay ginagamit nila sa mga tamang paraan ay nagagamit nila doon pa sa mga bisyo nila. Kasi yung iba, 'di ba? Magbibigay naman kasi yung gobyerno ng pera sa amin. Kaya kahit siguro hindi na kami magtrabaho, hindi na kami kakayod. Pero mga kababayan, dito po sa naturang food stamp program ng ating pong gobyerno, kinakailangan na magparehistro yung makakasali pong benepisyaryo dito doon sa inyong Public Employment and Services Office o PESO, sa inyo pong mga lokal na mga gobyerno sa inyo. Yung mga local government units po ninyo, merong mga PESO offices po dyan. Kinakailangan magpunta po kayo doon, magparehistro po kayo para kayo po ay maging benepisyaryo nito pong food stamp program. Kasi ang target po nila dito, yung mga kapuspalad po talaga nating mga kababayan, matulungan sila at habang tinutulungan sila na meron silang makain sa kanilang pang-araw-araw, sila din po ay tutulungan na magkaroon ng trabaho. Hindi pa pwede na bibigyan ka lang ng pagkain mo araw-araw. So kumakain ka na lang para lang ikaw ay mabuhay? Hey, I like your attitude. Hindi naman po pwede na ganon. Kinakailangan din kayod-kayod para malaman mo kung gaano kahirap mabuhay. Hey,
I like your attitude. Kasi 'di ba yung iba nating mga kababayan, sige, okay lang na wag kang magtrabaho, papakainin kita. Pero hindi ganyan dapat ang inyo pong mga isipan. Kinakailangan na sa pang-araw-araw mo, iisipin mo rin kung saan ka kukuha ng pangkain mo. Hindi yung palaging palaasa ka na lang ng palaasa. Hey, I like your attitude. Kasi kung kumaasa ka lang pala sa ibang tao, aba, wag ka nang mabuhay. Di ba? Yung buhay mo sana, binigyan mo na doon sa mga gusto talagang mamuhay. Kasi sabi nga nila, ang hirap-hirap mamuhay kahit na iisa lang naman ang buhay natin. Kung ikaw hindi ka naniniwala sa reincarnation, para naman doon sa mga kababayan natin na gusto po dito sa naturang programa na ito, maganda itong programa na ito. Kung ito ay pag-aaralan pa ng mabuti para doon sa mga trabaho na maibibigay doon sa ating pong mga kababayan na nangangailangan po talaga ng tulong. Hindi po kailangan na sobrang bigat o kaya naman sobrang taas nung trabaho na mabibigay sa'yo. Hindi kinakailangan dito na ikaw ay sobrang maarte doon sa mga trabaho na ibibigay sa'yo. Kasi baka naman, doon sa iba kasi, nabibigyan sila ng mga livelihood programs. Meron din naman silang mga panghanap buhay na binibigay para sa kanila. Kaya, kesyo, doon sa iba naman, hindi sila nakakatagal kasi ayaw nila yung programa o yung mga panghanap buhay, livelihood programs na binibigay sa kanila ng gobyerno. Kesyo malayo daw kasi kung nasaan ito, maliit lang daw yung kita. Kesyo ito daw ay napakahirap simulan. Ito naman ay sobrang gugol sa kanilang oras, nawawalan na daw sila ng oras para daw sa sarili nila. Hindi naman kinakailangan na ganon. Marami pong mga alok na trabaho. Yung iba lang kasi sobrang choosy, 'di ba? Sobrang choosy sa kanilang mga gustong trabaho. Hey, I like your attitude. Pero sa panahon po ngayon, hindi po 'yan dapat ang attitude natin. Kinakailangan kung ano ang meron, yun ang atin pong i-grab na po natin yung opportunity po na yun kasi yun yung ino-offer sa'yo. So kapag ikaw, sa mga tagapanood po natin, isa ka doon sa mga magiging beneficiaryo ng food stamp program, kung ano yung maibibigay, mga offer na trabaho doon sa inyong peso office, ay i-grab nyo na kaagad. Kasi malamang, yung mga ino-offer din na mga trabaho sa mga Public Employment and Services Office ng inyo pong mga bayan-bayan, legit yung mga yan. At least, dito pa lang alam mo na hindi ka maluloko. 'Di ba? Doon pa lang alam mo na kapag ikaw ay nagtrabaho sa kumpanyang ito, sa lugar na ito, meron kaagad sa sweldohin. Kesa naman, doon sa iba na nakapagbayad ka na't lahat-lahat, may mga placement fee pa, ikaw ay nakapagrenta na ng mga bahay na iyong titirahan, ang dami mo nang nagastos. Kaso nga lang, parang doon naman sa napasukan mong yun, hindi mo sure kung kikita ka ba talaga, maibabalik mo ba yung naging puhunan mo doon sa mga nabayaran mo ng mga nauna mong nagastos. What's up, Doc? Kaya dito sa food stamp program po na ito, pag meron na po, pwede na kayong magparehistro na kaagad, pumunta na po kayo kaagad doon sa mga opisina ng ating mga kinauukulan para agad kayo mismo, 'di ba? Malaman po ninyo sa sarili ninyo, kasali ako dito sa programa na ito. Para naman sa iba pang mga balita, humarap na sa pandinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa 440,000 metrikong toneladang sugar smuggling. Sina Executive Secretary Lucas Bersamin, ang Agriculture USEC Domingo Panganiban, Trade Secretary Alfredo Pascual, NEDA Secretary Arsenio Balisacan at iba pang senior government executives. Paliwanag ni Bersamin sa naturang pagdinig na legal na sakop ng Presidential Directive at bahagi ng effort ng gobyerno para makontrol ang inflation ang pumasok na 440,000 metrikong tonelada na imported na asukal sa bansa. Ayon pa sa Executive Secretary, tinatayang mayroong 4 na paraan para legal na makapag-import ng asukal. Ang sugar order mula sa Sugar Regulatory Authority o SRA ang isa dito. Maaari rin umanong gamitin ang Minimum Access Volume o MAV
Program na isang probisyon ng Price Act at ang direct order mula sa Presidente na siyang kaso sa 440,000 metric tons ng asukal na simulang dumating noong Pebrero. Git pa ni Bersamin, ang dating Chief Justice ng Korte Suprema, na nag-issue ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa meeting nila sa mga opisyal ng Department of Agriculture para tugunan ang inflation at mataas na presyo sa merkado na lubhang nakakasama sa mga ordinaryong mamimili. Matapos din naman ang direktiba ng Pangulo ay nag-issue si Bersamin ng memorandum noong January 13 na nag-aatas sa Department of Agriculture para mag-implement ng rekomendasyon sa Pangulo ng ikalawang Sugar Importation Program para sa crop year 2022 to 2023. Nilinaw pa ni Bersamin sa komite na pinamumunuan ni Senator Francis Tolentino na ang nasabing importasyon ay hindi hakbang para sa kartel o para sa government smuggling ng asukal at walang irregularidad sa naturang importasyon. Pinabulanan din niya na ang nasabing importasyon ay sa pinapaborang traders. Ngayon kasi ito po ay pinag-aaralan, ito po ay iniimbestigahan dahil doon sa umano'y smuggling ng asukal dito po sa ating pong bansa. Ito pong pinag-uusapan na 440,000 metric tons ng asukal. Dahil ang isa po sa mga dapat na meron bago mag-import ng asukal ay yung permit doon sa mismong ahensya na nangangalaga o nagre-regulate ng importasyon. Ito po yung Sugar Regulatory Board ng Department of Agriculture. Kaso nga lang, para doon sa mga hindi po nakakaalam na mga tagapanood po natin, yung importasyon na naganap po dito sa 440,000 metric tons, ang ginamit po nila para makapag-import ay ito po utos umano ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ito po ay pinag-aaralan kung smuggling ba siya o hindi daw smuggling. Kasi president. So para doon sa mga kababayan natin, kapag kayo ba ang tatanungin, 'di ba? Parang ano lang 'yan. Parang kapag nasa isang kumpanya kayo, kinakailangan meron kayong waiver. Meron kayong mga fill upan ng mga documents para bago kayo makabili o bago ka makapag-reimburse ng nagastos mo doon sa isang bagay na hindi dapat ikaw yung nagbayad pero ikaw yung nagbayad, di ba? So, kailangan meron kang mga dokumento. So, parang ganun din yung nangyayari dito. Wala silang dokumento noong permit mula doon sa regulatory board, kundi ang kanilang ginamit ay yung inisyo na order ni Pangulong Bongbong Marcos. So, kapag kukunin na nila yung na-import na asukal, wala silang maipakitang dokumento, kundi eto kasi sinabi ni Bongbong Marcos import tayo, parang ganon. So, hindi alam kung saan pupwesto ngayon yung ating pong mga nag-iimbestiga kung ito ba ay smuggling, ito ba ay hindi. Kasi may nag-utos, pero ang nagsasalita yung inutusan. Hey, I like your attitude. Pero naman, doon sa iba, ako nga yung inutusan, kaya ako yung nagsasabi kasi ganito nga yung inutos sa akin. So yung etong smuggling probe na ito tungkol sa asukal, pinag-aaralan pa rin po yan hanggang sa ngayon sa Senado. Pero sa iba naman, napapansin naman nila sa kanilang mga merkado, meron naman tayong asukal. Kasi kung matatandaan po natin, noong nakaraang taon, 2022, sinabi na po yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na kinakailangan na nating mag-import ng asukal para meron tayong stock. Hindi tayo mawalan ng supply, hindi tayo makulangan. Kinakailangan na ngayon pa lang mag-i-stock na tayo. So meron ng importasyon. First importasyon yun ng asukal. At eto pong taon na to, sinabi na naman, kulang pa rin tayo sa asukal. Kinakailangan pa rin natin mag-import. Kaya ito na yung pangalawa. Etong 440,000 metric tons ng asukal na ngayon ay pinapabulaanan na smuggling act daw ng ilang mga senior government executives. Kaya sa mga nanunood, nakikinig po sa ating pong palatuntunan na ngayong hapon po na ito, ano po ba sa palagay po ninyo? Yung
kaso na pwede pong pag-usapan hinggil po dito sa issue na ating tinatalakay. Dahil doon sa iba ay okay lang naman daw dahil para naman po yun sa atin. Dahil kapag ang supply kasi ng ating asukal marami, ibig sabihin hindi natin kinakailangan na magtaas ng presyo dahil nasusuplayan niya yung demand. Pero kung ikaw naman na nandyan, meron kang mga supply, kaso kakaunti, pero mataas yung demand, kinakailangan mo na magtaas ng presyo, na yun naman ang isa doon sa mga binibigyang solusyon kaya sila nag-import nitong asukal. Pero sa mga traders naman natin na mga nagtitinda sa atin po mga merkado, marami naman daw silang mga supply sa ngayon. Para naman sa iba pang mga balita, at ito yung ating pong heat index sa lalawigan ng Pangasinan, nasa danger level na po. Dahil sa huling tala po ng DOST Pag-asa, kung saan sa may Dagupan City kahapon May 23, 2023, alas 4 po ng hapon, kung saan naitala po nila ang 43 degrees Celsius. So yung mga suot po ninyo mga sunscreen, parang kinakailangan mga thrice ka dapat na mag-reapply para iyan ay maging effective. Ito pa yung kanilang base sa kanilang mga datos, ang posible na atin pa pong maranasan sa mga susunod pa po na mga araw, 43 hanggang 42 degrees Celsius hanggang 43 degrees Celsius. So sa mga susunod na araw, ngayong araw, bukas at sa susunod na araw, posible na nasa danger level pa rin yung inyo pong mararanasan na heat index Pangasinan, lalong-lalo na sa may Dagupan City. 'Di ba? Doon sa mga nagtataka, bakit ang taas pa rin ng heat index dito sa may Dagupan City kahit na nakikita ko naman meron namang baha dito? Hey, I like your attitude. Aba, malay ko po. Pero, dyan po kasi sa may Dagupan City, meron po kasing mga high tide. Kaya kahit na, di ba, tirik yung araw, meron pa ring makikita kang baha-baha dyan. No, Pinky. Kahit na ayaw mong mabasa yung sapatos mo kasi lumabas ka, nakapayong ka dahil tirik yung araw, pero sobra namang nabasa yung sapatos mo doon sa pagha-high tide. Hey, I like your attitude. Pero ang sa palagay ko dun sa mga kababayan natin na nasa may Dagupan City, sanay naman na sila eh. Kahit na ano na atang panahon, parang lagi silang may daladalang bota, mapamaaraw man yan ba ay mapaulan, na ang dami pa rin nilang mga dalang bota. Yung bota nga nila dyan, actually, hindi hanggang tuhod eh. Pinakamataas nila dyan hanggang dibdib, yung kanilang mga bota. What's up, Doc? Tsaka yung mga nagmamay-ari ng mga bota dyan, hindi lang isa yung bota nila, 2, 3. Para lang sa isang tao yun hindi para sa buong pamilya nila. Kaya itong mga natatala po nating heat index, kahit na sobrang taas, sobrang init dyan sa inyong mga lugar, kinakailangan magdala pa rin po tayo ng payong, sombrero, at magsuot ng sunscreen para maging ito ay protection na rin para po sa inyo. Hindi kayo magkasakit kasi isa sa mga posibleng makuha ninyong sakit kapag kayo po ay nabababad sa init ng araw ay ang skin cancer. Para sa iba pa nating mga balita, atin pong tatalakayin naman sa susunod ang Kankanan Festival. Diyan po sa may bayan ng Asingan. Atin pong makakausap si Mr. Michael Sullivan, ang tourism officer sa may bayan po ng Asingan. Oras po natin, alas 3:26.
Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Noong nakaraang taon ay naibalik ang Kankanen Festival sa bayan ng Asingan. Kanilang pinagsaluhan ang iba't ibang klase ng kankanen. Nandyan ang biko para naman kanilang makain na kanilang pinagsaluhan. Na kumain dyan ang mga residente maging ang mga turista na dumalo sa naturang festival. At ngayong taon, susubukan naman uli ng bayan ng Asingan na isagawa ang Kankanen Festival sa kanilang bayan. At ngayong araw ating makakausap ang kanilang Municipal Tourism Officer na si Mr. Michael Sullivan. Hello po, good morning. Hello po, good morning, sir. Hello ma'am, good morning. Yes po. Baka pwede po natin batiin yung ating po mga tagapanood, tagapakinig ng ating po programa ngayong umagang ito. Sa lahat po ng tagapakinig at taga-subaybay po ng RNG Baguio po, good morning po sa ating lahat. Opo. Kumusta po ang preparasyon ng ating pong bayan ng Asingan para po sa gaganapin na Kankanen Festival? Ayun po, syempre sleepless nights, kaso worth it naman po ang paghahanda po natin kasi kahit na medyo puyat po tayo everyday kasi nga sa preparation, worth it naman po para ito sa ating mga kababayan, sa ating mga bisita at sa mga siyempre sa mamamayan po ng buong Pangasinan. Kailan po gaganapin ito pong Kankanen Festival po natin? Ang Kankanen Festival that will start po nung this coming June 5 to June 10 po. Ayun, and every day po may iba't ibang activities po na nakalatag po per day. Opo. Ano-ano po itong mga activities po natin latag ngayon pong taon po na ito? Sa June 5 po ma'am, magkakaroon po tayo ng Taray Asingan, Senior Citizens Day, Thanksgiving Night, and Gala Night. Para ito sa LGBTQ po na sa mga kapatid po sa LGBTQ. And June 6 po, that will be Medical Mission, Asingan Skateboard Competition, and Educators Night. Sa June 7, that will be, isa po ito sa highlight po ng Kankanen Festival, yung street dancing competition po, Jobs Fair, karoon din po ng Raffle Bonanza, and Little Miss Asingan, and Ginuot Mo Siya ng Asingan. Sa June 8, that will be Thursday, Grand Parade po ng Mrs. Asingan. Magkaroon din po tayo ng basketball exhibition games po. Kasama po dito yung mga sikat po na vloggers po galing po ng Manila and Pangasinan. And may inimbitan din po tayo galing po ng PBA. And at night po, magkaroon po tayo ng coronation night ng Mrs. Asingan and awarding po ng achievers po ng Asingan. On June 9, that will be Kankanen Festival at 6 p.m. Ito po yung highlights po ng Asingan Kankanen Festival. Sinishowcase po natin dito yung Kankanen, which is in Kiwat po, which try po natin susungkutin yung pinakamahabang linya po ng Kankanen po. And on the afternoon po, magkaroon po ng Asingan Got Talent.
motor and car show, and at night po magkaroon po ng barangay in SK night. On June 10, that will be motor cross challenge po. Ito po yung pinapangunahan po ng ating national champion, which is si Mr. Bornok Mangosong po. Opo. Nabanggit niyo po kanina yung pinakamahabang kankanan ang nais niyo pong i-highlight sa inyo pong Kankanan Festival. Ano-ano po yung mga preparations? Ano-ano po yung mga klase ng kankanan na atin pong ihahanda para po dito sa Kankanan Festival? Magkakaroon po tayo ng iisang kankanin lang po, which is Inkiwar po. Ito po yung pinakamahabang Inkiwar po na pwede nating ilaban po at sali po sa Guinness Book of World Record. Ito-try po natin sumali po doon. May na-target na po ba tayo kung gaano po kahaba na yung atin pong iluluto ng mga kankanan? Yes, ma'am. That will be mga mahigit po 1 kilometro po, mga 1.5 kilometers po yun. And ang magagamiting mga ingredients which is malagkit po na rice is mga 50 kilos na 50 kabans of rice po. Sino-sino po yung mga naimbitahan po natin para magluto po nito? Inimbitan po natin ang kooperasyon po ng schools po, which is DepEd. Kasali din po ang 21 barangays po ng Asinggan. And kasali din po dito yung mga NGOs po natin at yung provincial and national government agencies na nakalocate po dito sa Asinggan. Opo. Saan po nanggaling po yung idea na dapat masungkit ng bayan ng Asinggan ng isang Guinness Book of World Record? Actually, galing ito sa ating municipal mayor po, ma'am. Actually, nakikita po kasi ng ating municipal mayor na wala pa po kasing may record po ng pinakamahabang longest line po ng kankanen dito sa buong mundo. Kaya the mayor and siyempre pinapangunahan nating mayor and Sangguniang Bayan headed by our vice mayor, and sa ACFEC po committee po pinapangunahan po ng ating chairman Crispin Villanueva and co-chaired by our MDRRMO Jesus D. Cardenas na magkaroon din po tayo ng record po sa Guinness Book of World Record. Opo. Kung hindi po kasi ako nagkakamali, sir, yung Kankanan Festival sa bayan ng Asinggan, na itayo po yan, nabuo po siya 10 years, more than 10 years ago. Sa tingin niyo po ba, ano po ba yung pinagkaiba ng Kankanan sa Asinggan kesa dun sa mga Kankanan na niluluto o mga produkto sa iba pang mga bayan? Ang background po kasi ng Kankanan Festival that is na-organize po siya noong 2011. Pinapangunahan ito ng DepEd kasama po ang ating mga barangays. Ang Kankanan Festival po ay kakaiba kasi ito po ay produkto mismo ng Asinggan po, ma'am. And yung palay po mismo ay nanggaling po sa bayan ng Asinggan, which is Malagkit po. Ano-ano pa po ba yung mga produkto ng Asinggan Pangasinan na pwede po natin maipagmalaki maliban po dito sa mga kakanan? Yes, ma'am. Mayroon din po tayong 1-to-1 product which is Carabao's milk po. Ito daw po yung pinaka-nutritious na milk po aside from sa cow's milk po. We have may yogurt din po tayo sa Bantog Samahang. Yung Bantog Samahang po namin po sila po yung produce po ng Carabao's milk po, ma'am. Meron po tayong flavored Carabao's milk po na which is strawberry, blueberry, original flavor, and meron din po tayong yogurt drink po. And at the same time, meron din po tayong pastillas po doon, pulburon, and Carabao's tapa po. Yan po, ma'am. Meron din po tayong Carabao's milk na ice cream dyan sa inyo? Yes, ma'am. Meron din po. Seasonal lang po siya kasi medyo yung season po pag hot summer pwede po doon. Pero pag tag-ulan na, hindi na po. Okay po. Dito po sa ating gaganapin na Kankanan Festival, baka pwede po nating imbitahan yung iba pa nating mga turista, mga residente na makilahok po dito po sa ating gaganapin po na festival. Yes po, ma'am. Thank you. At sa lahat po ng ating mga bisita, sa lahat po ng mga turista po na niimbitahan po namin kayo na dumalo, isaya at makasama at ma-experience po ang Asinggan at makita po natin kung gaano po kasaya at
kaunlad and yung kooperasyon ng bawat isa dito sa Asingan. Opo, maraming salamat po. Sana marami pong dumalo. Sana Yes, sa pagkakataon po na ito dahil wala naman ng pandemic, mas marami yung mga turista na magpunta po dyan sa inyong bayan sa pagdating po ng festival po ninyo. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you po. sir. Para sa mga public service announcement po natin, lalong-lalo na dyan sa mga nakatira sa ating mga mababanggit na lugar sa lalawigan ng Pangasinan, mawawalan po kayo ng supply ng kuryente. May brown out sa may Barangay Trenchera sa bayan ng Tayug. Sa araw po yan ng Sabado, ang oras po na inyo pong mawawalan ng kuryente ay alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Habang sa may bayan naman po ng Pusorubio sa Barangay Bunag at Imbal Balatong Zone 7 sa araw naman po ng linggo, mawawalan po kayo ng supply ng kuryente alas 7 ng umaga hanggang alas 11 naman po ng umaga. Habang sa mga nasasakupan naman po ng Central Pangasinan Electric Cooperative, mawawalan po kayo ng supply ng kuryente alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon sa araw po ng Sabado sa may bayan po ng mga Taram sa may Malunak. Habang sa may portion naman po ng mga Aldan sa may Gilig, PD Guzman Street at Presto Street at sa may CSI ang affected big load dyan sa naturang area na yan. Alas 8 ng umaga hanggang alas 12 naman po ng tanghali sa araw naman po ng Lunes. Para naman sa inyong mga abangan pa ng mga iba't ibang mga balita ngayong araw po na ito, meron din po kaming Luzon Headlines mamayang alas 6 po ng gabi. Ilan sa mga balitang dapat po ninyong pakatutukan: panibagong oil price hike ikinadismaya ng ilang motorista. Super Typhoon Mawar, maliit ang tsansang maglandfall. Update sa bagyo, inyo pong alamin. At kauna-una ang hybrid rocket sa bansa, sumahim papawid na. Mga mahihirap na pamilya magiging benepisyaryo ng food stamp program ng DSWD. Mga kandidata ng Miss Ilocos Norte 2023 nagpasik laban sa preliminary competition. Titulong longest kakanin sa Guinness Book of World Record, balak sungkitin ng Asingan, Pangasinan. Ilan lamang po yan sa mga balitang inyong pakatutukan mamaya po alas 6 ng gabi sa ating Luzon Headlines. Muli, ako po ang inyong nakasama, Iris Paed, Lynette Iris Paed, kasama ang ating buong news team. Ay maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating pilot episode ng Inside Pangasinan. Araw-araw sa weekdays, Monday to Friday, magkakaroon po tayo ng programa nito. 30 minuto magkakasama-sama po tayo hanggang sa susunod.